Dear Mamiyo, itago mo na lamang ako sa pangalang Jasmine. Ang aking ibabahagi ay kwentong pag-ibig ng aking Lola Nelly at ng kanyang unang pag-ibig na si Lolo Roberto. Mamiyo, ito ang kwento ng buhay ng lola ko. Lumaki si Lola sa isang barangay sa Calapan, Oriental, Mindoro, kung saan kababata niya si Lolo Roberto. Sanggang dikit sila noon at magka-partner sa lahat ng bagay dahil magkaklase sila mula elementarya hanggang sekundarya. Inaasahan ng nakararami na sila ang magkakatuluyan balang araw. Dahilan marahil kung bakit walang sino mang nanligaw kay Lola sa kabila ng taglay niyang kagandahan noon. Si Lola lagi ang mutya ng basketball o anumang patimpalak sa aming lugar noong kanyang kabataan. Maging sa Santa Cruzan, si Lola ang Reyna Elena, samantalang kalimitang si Lolo Roberto ang kanyang konsorte. Sabi ni Lola, kung may ibang lalaki daw na ipapareha sa kanya, andun pa rin si Lolo Roberto, kahit ito'y magmukhang alalay. Masayang nagtapos sa sekundarya ang dalawa na punong-puno ng pag-asa. Isang araw, nagtungo sila sa paborito nilang pasyalan, sa tabing dagat. Magdadapit hapon noon. Nel, gusto kong malaman mo na mahal kita. At wala akong ibang iibigin kundi ikaw lamang. Ganun din ako, Rob. Ikaw ang aking una at magiging huling pag-ibig. Bilang tanda ng pag-ibig ko, hetong aking singsing, isuot mo. Lagi mo itong suot kasi kahit malayo ako, dapat maalaala mong andito ako lagi sa tabi mo. Anong malayo? Diba hindi naman tayo magkakalayo? Nel, ikinalulungkot ko. Nagdesisyon ang tiyo ko na isama ako sa Maynila dahil siyang magpapaaral sa akin. Sumang-ayon ang mga magulang ko na sumama ako sa kanya dahil mag-isa na lamang si tiyo doon sapagkat nasa Amerika na ang kanyang asawa. Paano tayo, Rob? Rob, hindi ko kaya. Ayokong magkalayo tayo, Rob. Nel, kung nasasaktan ka, mas nasasaktan ako. Pero para din naman sa atin to. Madali kong maaabot ang pangarap kong magiging inhinyero sa Maynila kasi mas maraming oportunidad doon. Sinubukan ko namang tumutol pero naintindihan ko din ang aking mga magulang dahil hindi sapat ang kinikita namin sa sakahan para makapag-aral ako. Alam mo namang marami kaming magkakapatid samantalang si Tio hindi nabiyayaan ng supling. Nel, huwag kang mag-aalala. Uuwi naman ako dito, lalo na sa mahahalagang araw. Rob, ayoko, Rob. Hindi ko kaya, Rob. Huwag ka nang umiyak. Tandaan mo, mahal kita. Mahal na mahal. Naghiwalay sila na parehong mabigat ang pakiramdam. Tinupad naman ni Lolo Roberto ang kanyang pangako kay Lola. Pasko, pista, Santa Cruzan, at tuwing magdiriwang si Lola ng kaarawan, umuuwi siya sa bayan ng Calapan. Mabilis na lumipas ang panahon. Nagtapos si Lola ng kursong management
at namasukan sa isang kumpanya sa bayan. Samantalang si Lolo Roberto naman ay nasa ikalimang taon ng kursong Civil Engineering. Patuloy pa rin ang pag-iibigan ni na Lola at Lolo Roberto, malayo man sila sa isa't isa. Hanggang isang araw, Miss Nelly Maraan, may sulat ka. Dali-daling binuksan ni Lola ang liham. Mahal kong Nelly, kumusta ka? Nais kong ipabatid sa iyo na kasama ako ng aking tiyo patungong Amerika. Pansamantalang tayo'y maghihiwalay. Pero kapag maayos na ang lahat, ipipetisyon kita at dito tayo bubuo ng pamilya. Nagmamahal, Rob. Ganun na lamang daw ang pagtangis ni Lola ng mga sandaling iyon, Mamiyo. Pero ang lungkot niya ay napalitan ng galit kay Lolo Roberto, kaya't ang mga sulat nito ay hindi na niya pinag-ukulan ng pansin. Dahil para sa kanya, kung totoong minahal siya ni Lolo Roberto, hindi siya nito iiwan. Lumapas ang ilang taon at nakilala ni Lola si Lolo Ramon. Sila'y nag-ibigan at nabiyayaan ng isang anak na lalaki, ang aking papa. Lumaki akong kasama namin sina Lolo at Lola. Kita ko ang malalim na pagmamahal ni Lolo kay Lola. Ni minsan, hindi ko nakita na mayroon silang hindi pagkakaunawaan o napagkasunduan. Lagi si Lolong nakaalalay kay Lola. Para siyang babasaging porselana kung ituron ng aking lolo. Kaya nasabi ko noon na katulad ni Lolo ang gusto kong mapangasawa. Pero Mamiyo, ang bawat simula ay may wakas. Gaano man kaganda ang kwento, ito ay may laging hangganan. Ito ay may laging katapusan. Lumisan si Lolo nung ako'y nasa sekundarya pa lamang dahil sa atake sa puso. Nagdamdam si Lola sa pagkawala ni Lolo, pero ito'y ilang buwan lamang. Makalipas ang mabang luksa, nagpatuloy ang buhay ni Lola. Tama si Lolo, matapang at matatag si Lola. Kaya niyang harapin anumang pagsubok ang dumating sa kanyang buhay. Mula noon, hindi na ako umalis ng Kalapan. Dito ko na rin ipinagpatuloy ang aking pag-aaral dahil ayaw kong iwan si Lola, lalo na at busy ang aking mga magulang sa negosyong ipinamana ni Lolo. Libangan namin ni Lola na mamasyal sa tabing dagat. Halos araw-araw, sa tuwing hapon, doon kami nagpapalipas ng oras. Nagkukwentuhan tungkol sa maraming bagay. Pero may bahagi doon na ayaw puntahan ni Lola. Sa tuwing tinatanong ko siya kung bakit umiiwas siya sa dulong bahagi ng dagat, nananahimik lamang si Lola at umiiwas. Isang araw magdadapit-tapin noon, tahimik kaming naglalakad ni Lola na magkahawak kamay. Kay sarap marinig ang alon sa dagat habang humahaplos sa dalang pasigan.
Naramdaman ko na ang pagod ng mga sandaling iyon, pati gutom. Kaya't nagpaalam ako kay Lola na magtutungo ako sa isang restaurant upang bumili ng aking pantawid gutom at uhaw. Pagod man ako, natukso akong dumaan sa bahaging iniiwasan ni Lola. At doon ko nakita ang isang malaking bato na may nakaukit na pangalan. Nelly Loves Road. Nilumot na ang bato pero kapansin-pansin na bagong linis ang bahaging may nakasulat na pangalan. Kay gandang pagmasdan, Mabiyo, ng nakaukit na puso sa pagitan ng kanilang pangalan, kung saan mababanaag na minsan ay may dalawang pusong sumumpa dito ng kanilang pagmamahalan. Paalis na ako sa lugar na iyon nang makarinig ako ng tinig mula sa isang may katandaan ng lalaki. Iha, you look like Nell. Do you know my beloved Nell? I'm Jasmine, sir. And you're looking for Nell, sir? Nell Maraan? I mean, Mrs. Nelly Maraan Santiago. Yes, Nell Maraan. My beloved Nell. Ipinaliwanag ko sa bago kong kakilala kung ano ang relasyon ko kay Lola Nell. Hanggang malaman ko na siya pala si Lolo Roberto, ang unang pag-ibig ng aking lola. Sabay kaming nagtungo ni Lolo Roberto kay Lola. Nagulat man si Lola nang makilala niya kung sino ang kasama ko. Pero nababanaag ko rin ang kislap ng kanyang mga mata. Ganon din si Lolo Roberto na nagpapahiwatig ng dalisay nilang pag-ibig sa isa't isa. Sa ngayon, Mamiyo, nais ni Lolo Roberto na pakasalan si Lola. Hindi naman tumututol si Papa. Pero at tubili pa rin si Lola hanggang ngayon natanggapin ang alok na kasal ni Lolo Roberto. Subalit hindi tumitigil si Lolo Roberto sa pagpaparamdam ng kanyang pagmamahal sa aking lola. Ganon din naman si Lola sa kanya. Mamiyo, sana mabigyan mo po ng pansin ang kwento ng aking lola at maibahagi sa iyong YouTube channel. Jasmine, salamat sa pagbabahagi mo ng kwento ng dalawang taong nagmahalan o nagmamahalan. Masaya akong ibahagi ang kwento ng lola mo at ng kanyang unang pag-ibig. Ito'y nagpapatunay na first love never dies. Lumipas man ang maraming taon, sila pa rin ay pinagtagpo upang dugtungan ang kanilang nasimulang pagmamahalan. Nasaktan man si Lola noon, nakatagpo pa rin siya ng tunay na pag-ibig. Una, kay Lolo Ramon na wagas sa kanyang nagmahal, at kay Lolo Roberto na nagnanais dugtungan ang kanilang nasimulang pagmamahalan. Pinaghiwalay man sila noon ng panahon, pinaglalapit din naman silang muli ngayon. Hindi lahat ng nagmahalan ay may happy ending na magkasama. Yung iba nananatiling umaasa at naghihintay na lamang.
Yung iba naman, walang puwang upang mabuong muli ang kanilang nasimulan. Subalit naniniwala ako na darating din ang tunay at wagas na pag-ibig para sa ating lahat. Mga tagapakinig, kung kayo po ay may kwento ng pag-ibig o kwento ng buhay, maaari niyo po itong ibahagi sa ating Ito ang Kwento ng Buhay Ko. Love is patient and kind. It does not insist on its own way. Mga kaibigan, mga taga-subaybay, maaari po bang isubscribe nyo ang aking YouTube channel at pindutin ang notification bell upang lagi kayong updated sa mga kwento ng pag-ibig o kwento ng buhay ng ating letter senders. Bye-bye!